Uy! Inisip mo rin ba kung paano kumikita yung mga content creators? Paano nila nabibili yung mga gadgets nila, camera nila, samantalang humina na yung kita sa views? Talaga ba? Kung content creator ka tapos umaasa pa rin sa views at hindi kumikita ng ganito, sa isang video lang, hindi mo pa kasi ito ginagawa. Tulad mo, isa din akong aspiring content creator na nagsimula sa wala at ngayon ay unti-unting nakikilala ng mga brands na dati ay pangarap ko lang din maging kaolab. Hindi lang sa pag-unbox at pagre-review ng mga items ako sumasaya dito sa YouTube, kundi pati na rin sa income na nakukuha ko mula sa affiliate marketing at isa na nga dito ay ang YouTube shopping. Para sa mga content creators na tulad ko, alam mo ba na pwede mo nang itag ang mga products na na-showcase mo or naipakita sa iyong mga YouTube videos? And kapag nag-purchase ang mga viewers mo using that clickable tag product sa iyong video, instantly magkakaroon ka ng commissions. Okay na okay to kasi nga, your viewers can shop the exact items on your video without leaving the platform. Wala nang redirect, check out agad. Ang maganda kasi dito, Shopee mismo ang magbibigay ng extra incentives and twice the commission during payday sale. O kaya naman yung mga special events like 10-10, 11-11, and 12-12. Take note ha, iba pa to sa income na kikitain mo from the views of your followers who are watching alone from YouTube. Astig, di ba? At dahil gusto talaga ni Shopee na tulungan ka sa iyong journey as an affiliate, Shopee is actually offering a one-on-one onboarding plus a 20,000 pesos onboarding bonus if you tag products on your at least 40 videos. Click mo na yung link sa description para matuto pa at makita ang buong detalye. Advantage din naman to sa mga followers mo dahil nga they can have their exclusive discount vouchers kapag bumili sila through your tag products. Okay na din yun kasi nga, mas magiging sure sila na yung link na i-click nila ay safe at hindi scam. Super sure na win-win situation to for you as a content creator and for your followers. Alright, Kuya Rick, so paano ba sumali dyan? Siyempre, unang-una, check mo muna yung mga eligibility requirements to join the affiliate program. Basically, dapat monetize ka na rin and you have at least 10,000 subscribers. Kung pasok ka dyan, punta ka na dito sa Creator Studio and then ganito ang gagawin natin. On the left sidebar, click mo lang yung Earn. Then, navigate mo yung tab dun sa may title na Shopping. Tapos dito sa may Affiliate Program, click mo yung Turn On and then napapop will appear, then click Continue. The Affiliate Program Agreement will show up and then syempre, agree mo lang yung button and then click the Join Program. And then napapop will appear if you want to enable the automatic product tagging. Pwede mo tong i-turn on o kaya i-skip mo na lang din. And then, ganun-ganun lang, welcome to YouTube Shopping Affiliate Program. Ngayong kasali ka na sa YouTube Shopping, you can tag products on your new uploads and existing videos. Para sa mga new uploads, just click the plus icon to add the product. Search the product you want or paste the Shopee link directly. Use the pencil icon to edit the display order, save for future use, delete or rearrange products, and add more products. Also, make sure your video is not set as made for kids. Just do a final check, set visibility to public, and after that, pindutin mo na yung mahiwagang publish button. Ngayon, your video with tag products is now live. At para naman itag ang mga products sa inyong existing videos, punta ka lang sa YouTube Studio, then Content, piliin mo yung video, then click Details na may pencil icon, click ulit yung Edit Products, search or paste the Shopee link, and then hit Done and Save. Easy lang, di ba? Your existing video is now updated with your new tag products. So easy lang, di ba? With YouTube Shopping, hindi mo na kailangan pang umasa sa views para kumita ng malaki. You can earn commissions directly from YouTube na galing sa mga Shopee products. Alam mo na malaking opportunity ito para sa iyo na kumita ng mas malaki sa pagiging content creator. Kung may questions ka pa, check mo lang yung Shopee Help Center or yung email nila. Nasa baba din yung link para sa buong detalye ng YouTube Shopping program. So huwag mo nang palagpasin. Try it out. Tag products on your next video or on your existing video and start earning. I wish you all the best for being a YouTube creator and see you on the next video. You know,